day ng snowstorm. Okay? Right. Hi, what's up guys? Welcome po sa aking channel. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang unang snowstorm sa taong 2020 po. Ito po. Sulat na po. Hold on. Dahan-dahan lang kasi. Tignan mo. Grabe oh. Snow na talaga. Mamaya, grabe na to mamaya. Laki na to. Ito, natabunan ng sasakyan ko. Puting-puti na talaga ang daan, no? Puro na snow. Dahan-dahanan tayo. Delikado. Puti na talaga. Natin sa backyard. Linisin natin kasi pag hindi natin linisin nasa ito yung taas oh. Boom. Laki na ng snow. Ano? Hangin pa. Po yung second day po ng snowstorm. So medyo malaki na po yung snow. So tingnan po natin. Okay? Guys. Hello, what's up guys? Ito na po. Kita ko sa inyo kasi parang lumaki na talaga yung snow. Grabe na talaga po. Pakita ko sa inyo. Wait na po. Ito. Ganito. Isa po nyo. Lalim na talaga. Hindi na makita. Ang kadadaan yan. Ang makita. Sinula. Ito. Daanan namin. Sakyan o. Tabunan na ng snow. Doon o. No, kahit saan yan. Hanggang sa ano.
sakit sa tuhod. Wala din. Ganito pa dito pag may snow storm. Na-expose yung kamay, grabe ang sakit. Sakit talaga pag ma-expose yung kamay. Kamay talaga. Dito pag mag-storm. Yan po ninyo lahat ng sasakyan po. Tabunan na ng snow. Yan. Ito talaga. Tabunan na lahat. So guys, naligo po yung snow sa sasakyan namin. Kinisin po natin. Ito ang mangyayari pag snowstorm talaga. Pati magawa. Ito talaga. Guys, kape muna tayo kasi napakalamig ng panahon sa snowstorm din. So, thank you guys for watching this video. Ingat po tayo palagi. And please don't forget to subscribe, like, and share this video. Alright? See you on my next video. Bye. Rage on that beat, going crazy.